Wala, napasa mo ng galo. Pilay mo, makagis ka niya na. Wala ko yung may bayan. Pasa ko yan ito. Idol! Dugo! Dugo! Ang ingay. Stilan, pitkan ko na yung mga ito. Una sa tanan mga ayos akong katahuran. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong istasyonan o ng inyong programa. Nakakabintak mo Kayo. Tawag na lang ko ninyong Elma. 35 anyos. Kahina. Sa kaminyo. Apan wa pagigasahan o ganak sukar itong 5 katuig ng milabay. Naminyo ko sa umbana nga si Dado. After 5 years of marriage, mingaw kayo ng among panimay, Dulanday. As in, mingaw. Kamingaw nga balandoman. Among balay din sa Green Meadows Bintal, Davao City. Ma-picture out pa mo ng balay. Ngaskang kamigaw. Doon kay duha lang mo na muyo. Nagdesisyon mi nga magpatabang na mi og doktor. Huwag amang nasairan! Nga din hindi nagsugod. Tanggap yun. Mang, kulpaan Bang, mo sakit. Bigyan ako po pang bawa sakit. Resulta sa atuang ko, alam na. Kuha itong pagka-check up, no? Kulpaan na juga ko pa. Karoon ko katistig kulpa o ginani ba ako suka, no? Lagatit. Huwag ko doon. Gamit. Tanawa, ikaw nagyapigipitik sa mga kasing-kasing. Yan. Ikaw. Sabi naman na, eh. Doktor. Good morning, Doc. Oh. Good morning. Good morning yun, do. Dok, pamilyar lagi mong tingog, Dok. Baligya kag herbal, Dok. Wala. Taga-Tagum City. Si Torel. Ako kay clinic ko. Torel, Tagum City. Tumara mo ko ng buwan, ashamed. Ano kaya tumaring ka? Shame? Ashamed. Shame? Muli, ulawon na kayo. Congratulations! Dok, yun na pa. Ay salo. Kung sa'yo resulta sa among check-up. Bitayog iyan ng doktora ni. Abi na mabusing. Ang panyo sa liog ng doktora ni. Busing. Abi na mabusing, sultiyan na ka busing. Kanang sekretary sa busing. Saan na juga na busing mo? Dok, ano mo tanan? Dok, ang among pangutanan sa kong asawa, kumusta ang resulta sa imong lab test? Mubalhin na dahil ka dito? Dili, ang lab result. Nangapi mo. Based on my medical expertise. Ang imong asawa. Sa man, Dok? Ako ba din dipili dyan, Dok? Dok,
Dok, adi ko, Dok. Ikaw, Mrs. Naong lagi di mo may problemado. Pero ano lagi? Taro yan, Dok, ha? Masagpa ko lang naon uro, Dok. Mrs. Wala ka problema. Pwede na ka magawas. Kami na sinong ba na gusto niya, okay? Di, gusto na ko maminaw sa diri, Dok. Di kumawa, Dok. Di kumawa, Dok. Sulti, Dok. Ako ni Pana. Sulti ko sa angay na mong babalan. Isip magtiayon. Busing. Based on my medical expertise, ang imo ang... Balik ka na medical. Lagi na. Mabuhat ka, doktor ko. Ayoko na. Butas na kayo, papasokin ko. Ano 50G, wak may patilya. Ikas pala yung patilya niyo mo, Dok. Ang alo na karon. Dok, pwede dali-dalian mo ang resulta. Galon na garon. Imo ang mainline, pwede pa rin siya, Dok. Wala, okay mong mainline, ay mong service line mo yun. Ang imo ang tubo. Boy, daot. Palyado na. Unsibot pasabot ni mo, Dok. Di ka makaanak. Di ka makaanak. Apan na, no? Tungkol kaya ang service line mo, wala, kundim. Walay elbow, walay tiyo, wala. Nailiking ang imong tubo. Unsa? Baka na. Gang. Gang, saan mo natin ni Gang? Dok, tapa ba ni Alivio, Dok? Sakutan wala na alibyo. Ang imuhang mayong buhaton siguro, Dok. Dok, iniritas ba siguro na mo na, Dok? Wala pa pala kutana. Ang ako, ang mga, wag ko labot ang Rado, pinagkasi na. pura ni. Ako, giliwa ka anak, giliwa ka anak. Ano pasangilan mo ng pamilya ni mo? Ha? Liingon lang ko, Dok, kayo nga. Nga kumuyuan sa una, Dok, nga. Sabi pa kay upaw ko, pinilitas mo na mo ni. Ayoko ka na ano. Wala kay labot, ani, Dok. Ako pamilya, anong mo apil-apil mo yung kasang pamilya? Ang pamilya akong istoryahan, dire. Wala ko lang kapil-apil. Ikaw! Napacheck up ka na ko. Sukiya ta ka nga, nakadiferensya. Musa na wata ang mayong ang kamatukuran. Ha? Nga ikaw, di ka kaanak. Musa ikaw ka maong. Wala na si Don, nagol na. Balik ako, kasi kumasa ng programa. Recording, uli na sa kong kalimang mo. Okay na pang. Di tagabiyaan. Ikaw. Ikaw! Tagabiyaan pa kayo, gagawin pa ni tagabiyaan. Till death to us part. Gae ko. Pang, sometimes when we touch, I can smell without you. Gae ko. Wala akong gusto biyaan. Tagabiyaan, pang. Di ka lang kaya biyaan. At least na kay rason nga nung biyaan ko ni mo. Bungkago tali mo kami yun. Kaya ako rin ko kahatag ni mo ka na. Ayaw, pang. Kano ba dyan? Kano ba dyan? Kano na yung wate, anak? Ayaw ako mga limang. Kano na yung wate, anak? Kano na yung wate, anak? Kano na yung wate, anak? Ha? Pasalo ako mga wala na kong ituyo kanili ko magkasa. Kasamot ko, baka lagi na. Sige mo kong katubangan ng computer. O para may computer sa una. Karoon na na ako, tabaga na sigang chat-chat ko, dalawa. Pasalo ako. Ba! Kung gusto ko rin mong biyaan. Kung gusto ko rin mong bulagan. Buhatan na karon ba? Buhatan na, buhatan. Hindi na kakay bulakan. Hindi na kakay bulakan. Unsa! May tinuod lagi. Pre, Pre, matay.
Di ko katuo, pre. Mas kadarit mo sa ako na, pre. Di ka kaanak, pre. Gawag-gabalan siguro na, pre. Ha? Mauna, pre. Kalaganing litaw pa. Paghawa sa isa, napin pulisa. Wala pa sit mula, hindi nalalaho pa mula. Pre, kuwag ka suka, pre. One shot, one kill rin ako. Pre, nagkaanak na yung ko, pre. Ikaw. Balita na ko, naman kayo anak babae daw sa gawas. Pre, bako ka, pre. Pakita sa kuha magabularyo, pre ba? Bisag jijipito ako, pre, pero... Stick to 1 dozen, yapon, pare, yapon, good, so kami. Wala ko masahin, pre. Basimbiyaan ako sa kasawa, eh. Pre, Basimbiyaan ako ni Elma, pre. ako, pre, sultiyan na ka. Nang katawa ko, kaya masawa, pre, bisag katarpaw, pikiri sa sakpan na miya na, pre. Sakpan miya na sa... Susunod sa pugon. Sabi na ko sa muspogon. Nagmainit ang kuto-kuto, nagkasakasa, bilis. Pero, pre, ikaw nag-ipon mo, nung namiss maa. Tao ba na ako din, pre? Balalo ka sa ko, pre. Ikaw, pre. Pre, maminaw, ha? Ako'y tambag niyo, pre. Inag na niyo, pre. Sukad lang nagkibalo ko, pre, nga baog ka, pre, ba? Imong naw, nalaksot, kis mayong naw. Pero magtanan mo, katawanan na, ha? Katawanan na, Kalma lang, pre, kalma lang. Relax lang, Ito relax. makasaway ka marang kinsa ba? Aloko ka ba? Pre, marang anak yung dapita yun. Ano ba kaloko ka sa ko, ha? Isa ba hindi magkakaloko sa mga, pre? Tayo ka gulo. Pre, bloodline ninyo, pre. Grabe kay bloodline ninyo. Ikaw kay anak, pre. Ano sa mga, pre, inanaw. Pre, isa lang mga adap na lang ka. Ikaw masugot. Ikaw. Bakati, managdala, pre. Pakao ka. Bakati ba? Bakatihan. Ay, pagisulayan na lang na ako to. Katong pakati sa una. Anak, pre, mata ka balo. May nasa na wala. Bisig lahi pundagan sa kinabuhi ron. Nawa, okay kayo. Pre, kung Naka na. huwag mo lang kayo tarong mo tambang, pre. Diya ka na. Pre, isa, pre. Sinasulidan, pre. Nanay anak daan, pre. At least, hindi na ka maglisod. Pre, dado. Dado. Iya na ba kahang ipaputol? Kutik. Ni mong lanay. Ay, bibi, laki. Tama dito, bibi. Tama dito. Tama dito, bata. Ginoo ko, ang cute ani mataas eh. Nakatis na niya ni baby. Malipay ko gado ron pag-abot ba. Hilom na. Pang. Oh. Nanatay baby Pang. Kisa na. Ano bata? Nanay junakin sa kids. Kisa na bata, anak? Wala ko nang i-adapt kay naman din aking inahandere niya. Wala man siya ikuan. Wala man siya tao na ipakaw. Ibili na yung anak. Iuli na. Katuwa na daw niyang anak. Iuli na. Uli ba mo ni mga mata? Ha? Iuli na kayo. Di na to na, ano? Di na to na kadugo. Pero hindi na ito kadugo di ay angin man eh. Uy, labot. Ano na ko, iuli na. Iuli na. Iuli di mo lang wala lang sa kayo nagbasang Anghel, nanuwa man yung pako. Kung anghel pa na. Alang kuyabog pa man eh. Gusto pa man. Ba? Iuli na. Wa ko'y gusto. Ayoko. Di ko gusto magkaanak. Apan dado, ayaw pang inana bata ni. Wa ko'y labot. Latang na to sa ginoong. Ano kung inana ka ba? na to na. Ha? Kung iyantagan pa taniyaw ka na, dapat ka niyang tumaw. Dili kita gata niyang, dili na to kadugo. Alang ang naguba mo ng imong tubo, alang aning malika.
Pwes, biyahe ko kung gusto ka! Ano biyahan ng tagala? Ano kung ipabukas Di ako ko ang gusto. natakot tumo? Di ko- Ikaw ka akong pipeline! Ikaw paminaw, di ko gusto nga mabungga ka ang pamilya ka ko. Ang karoon pa lang, bungkago na lang doon eh! Ay, ulo. Bungkago na lang doon eh! Dalo! Dalo! Da! Do!